Pero nag-ground. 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 Hindi niya kayang mang-ground. Namimili. Ano ba? Kabutang ka! Tingnan natin yung likod. Let's start yung car raid. Woohoo! Bukas na ba ito, ma'am? Wow! Oh, ano na ang ganda ng init? Ayun na. The sun will come out tomorrow. Stage play, Ani? So you gotta hang on till tomorrow. Oh, di ba? Come what may. Maybe this time they'll be love and they're fine. Maybe now they can be more than just friends. Friends that keep pulling on. Friends? Ay, sala. Di pa pala to. Friends! Rain ka, sabi ko nga rain. Hello! Hi! Hi! Hello! Welcome liwat sa vlog ni Jokes? and Madel. Hold muna. Bago ta muna sabihin ko may kuno kita sa di lugar. Ano ta may pa yung kitang Panasonic. Yan, regalo yan. Ni Ma'am Mean. Sarong mataas ang posisyon niya sa Panasonic. She came here, she visited us, and she gave us the good news. Wow. Yan, may good news yan. If i-feature me man yan later on. Basta about employment, those people who are interested to work sa Laguna, libre gabos halos. Wow. Yo, libre ang harong, libre ang boarding, food, and mataas ang salary. Pero So, yan, mga pirang irigay yung pig-uulayan tadig, di ba? Sabi nga ni Ninda, maski da apira, pwede da ang 100, 200, 300, 400. So, abangan po nindo ang good news na yan ha, digdi sa vlog ni Mayor Madel. Abangan! Pero, ano, saing kita ngunyan ma'am. Nasa Barangay Perpetual Health, Iriga City kami ni Mayor Madel. Yes, yaon kami sa sanitary landfill. If i-feature me ang proseso kang pag-dispose kang mga solid waste materials. Ang sinasabi ta nga ni Mayor, very proud kita kang facility na ini dahil one of its kind. Yes, and pinagpagalan ini, ginastusan ini para po ini sa mga taga-iriga na dai kita mapollute, at least ang mga basura ta tamang disposal, compliant, saka po ECC compliant po talaga yan. Okay. Kaya considered sanitary landfill level category 1. So, kunyari, nag-abot na sa dump truck, inapon na sa basura. Tadadada! Yan ang imumustra sa tuya ni Mayor Madel kung ano na nangyayari sa laog kang sanitary landfill category 1 ng syudad. Let's go! Tara! Unauthorized person. Violence against women! Tara! Let's go! Ay, Yan! So ma'am, ining lugar na ini, dati ano ini? Iriga Dam. Okay. Yan kasi digdi talaga nagbababa ang water. Yan talaga ang purpose kay ito. And then sana nagigibo ng hydropower plant. Okay. But it didn't work out. A lot of resistance. So, tayo nangyari. So, ang nangyari, ang pag-aari ini kang mga family di mabugti. And they allowed us, parang, it's a use of rock agreement between the families, the family of Dimabugte and LGU. O pag sinabing use of rock, ano ibig sabihin ma'am? Pag sinabing use of rock, parang pinahiram sa imo. Okay. Parang you have the right to use it, but you don't have the right to sell it. Pero within a limited span of time. So we were allowed for 15 years. I'm not sure if it's 15 or 30 years, but however, they allowed us to use the property. Pero bago ini naging sanitary landfill, naging muna ining open dump site. Yeah, open dump site which was allowed before. And then, nagbago na kita ng sistema, sabi kang EMB, it has to be sanitary landfill. So, binago ta, nag-close dump site kita, tapos binago ta po ini po pinag-adalan ini kang MGB. Ining area ini ang naaprubahan ninda, na ini ang dapat nagibuhon na sanitary landfill category 1. So kailan na-approve ng DENR, ng MGB, ng EMB na maging sanitary landfill category 1? In-approve ini 2018. Okay. It was approved by DNR, EMB,
grabe din, tedious, very tedious kasi ini ang ang dapat gibuhon mo. Sa irarom, nagdig kami, linaagan mi ng mga perforated pipes. Yan ang nahihining nindo Okay. na nag-protrude. Yung mga PVC pipe naman. Yan, those are perforated. Pag perforated, mga may holes yan, para itong mga leche, duman talaga malaog. So katas. Katas. Basura, masuksok dyan. Iyo. Okay. At then, pag-uulayin tayo itong At yan. ito. Pero nga una kita digdig sa mismong tiga-apunan kang basura. Basura. Ang ang sanitary landfill ay maapon, Apa. i-compact, then tatambunan. Oo, i-compact, then tatambunan ka itong mga soil na ini. Question, ma'am. Itong mga pantambon, saan man sa naloob ka facility? Digdiman lang sa Laogan facility, which was approved by the EMB. So, sabi ninda, the cover soil can be used, yung mga soil digdis embankment, and then within the premises, it can be used to be the cover soil. Okay. So, ang kikuha ano na lang kang payloader, minsan digdi kaya kay puhan ning backhoe, tapos ika-cover digdi. Para dai maglayog itong mga basura at saka makompact siya. Okay. So, bako siyang quarry. Bako siyang quarry. Okay. So, kumbaga, mumove lang kita ng Nagmo-move ning soil. Opo. Para tambunan ini tanganing day magparong. Dahil magparong. Okay. Pero hektarya ini, ma'am? This is about 5 hectares. 3 to 5 hectares. Okay. And kayang-kaya pa kasi pag mga 3 to 5 hectares, igwang amount of tons ang kaipuhan. Eh kita digdi, nagte 10 tons a day. So, kayang-kaya pa ang 3 to 5 sa 10 to 15 years. Okay. So, napag-ulayan ta ito mga perforated Pipes. So, sa irarom kayo may tubo yun. Ano, ma'am? May tubo yun sa irarom. Okay. Sa irarom. Sino kayo, ma'am, nagpa-facilitate? LGU pa din o meron na kamong kontraktor? Igwa kaming kontraktor kasi sinda ang expert on that. Even the water facility, Canliche, sinda ang expert on that. Kaya daita man pag manager or management kaya or admin ang magibo, madidipisi lang kami taday man kami tatao. Okay. Bako man kaming expert. So sinda ang tatao, sinda po ang nagigibo. So we got a contractor. So siya po ang nagigibo ka ini. Taday pa man po tapos eh. Dai mo yan agad-agad matatapos, dakulaong budget. So ang ginigibo mi, yearly may budget kami para ma-improve siya na aging ma-perfect. Maangin. Interesado akong maaraman kung saan na nagdidiretso itong mga kataskang basura. Yay! Let's go! So, nandito na tayo sa Liche Water treatment. facility. So ma'am, kwento mo sa amin kung paano ba nagpo-function ang water treatment na ito? Okay. So kasubago we mentioned na may perforated pipes. So ito ang igwang perforated pipe sa irarom, kinukuha ka mga nagdediretso po siya sa tubo, madiretso po siya digdi. Yan. Ini ang first process kasi ini ang pinaka-toxic. So kung mahihiling nindo, mayong yan is sign of life because this is toxic. Yan. So pag toxic yan, pinaprocess yan digdi. Yan, digdi. Pagka-process digdi, dediretso na digdi. Yan. May mga improvement. May improvement, pero toxic pa din. So, ililipat naman siya duman. So, since iguanang life. Meaning, nakulo na ang oxygen. So, iguanang nabubuhay na water lily, iguanang frog na nabubuhay. So, pagdating naman doon, ililipat naman doon sa last. Diba? Pag last na, maluwas na yan, malinig na sa tubig. In the event na sa tubig, bako pang malinig. Bago pa malinig, susupsupon ulit po kaini, kang pump, ibabalik ulit. Yan naka-generator sa brown out. Brown out. Since naka-brown out and GCP, the whole day, mayong kuryente, kaipuhan mag-generator para ipump ang water, ibabalik duman, para the same process, it will undergo the perforated pipe, and then diretso uli Dito. sa toxic. Okay. Okay. Sige. So this is the water treatment facility. You call it anaerobic. PSA po ang nagsasabi na, ining mga tubig na yan, pwede nyo nang i-release sa Waras River.
We have a pollution manager. Siya ang tinukduan kang EMB. Saka tinukduan na po sinda. Plus, igwa kitang approved water, what do you call that? Basta kung approved siya, kung ang water is clean, it will be approved by DNR. So, pwede mo na siyang i-release. Pero ang gallons of water, nare-release na po Sa Waras River, Dakulon siya. Bakulan po, depende sa oran. Minsan sa season, kapag halimbawa Christmas, igwang mga peak season, dakulon ng basura ta. So pag dakulon ng basura, dakulon ng leachate. So mababawasan ang leachate kung marunong tayong mag-segregate. Kung marunong tayong mag-segregate at the source. Okay. Kung sa harong pa lang, nagse-segregate na kita, binebenta tayo itong mga non-biodegradable, tapos itong mga biodegradable, kung pwede tang i-recycle, pwede tang gibuhon na fertilizer duman kung nagtatanong ko mo ni mga vegetables. So pwede itong gibunin yung fertilizer. So iba na talagang toxic, iyon na lang sana ito ang pwede hindang iapon. Mayor, under Solid Waste Management Act, dapat igwang material recovery facility ang sarong Barangay. LGU. Ang barangay. Apo. Barangay hanggang LGU. Opo. Apo. Igwa kita. Igwa po kita, yaon po duman ng MRF, and at the same time, may MRF ang barangay. And in fact, may competition nga ang barangay. Kung si Isay ang pinakadakol na non-biodegradable. Okay. So nagko-compete man sinda among themselves. Okay. Dumanan ta daw itong Waras River ta. Hindi yan baga ma'am. Hindi pagkarikusan pa din. Malinaw! Hala! Bukid talaga kita. Ano? Yay! Yay! Wala nga ni. Ano feeling ta Sarah tsaka John Lloyd? Bakit ka diyan ka na ba eh? Kami. Social distancing! Binabagyo po kami ngunya. Bagyo! Di man rin karayan pag nasa bukid ka ni ma'am. Gayon. Karagata. Init, tikuran. Bako na mataba si May, ako na lang. Yan, may payong na kita, tulo na ang payong ta. Tuwing umuulan. Kakapiling ka. Nag-aaching ni. La la la, la la la. La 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 la. Ano pang kanta? Halaman at A few moments later. Ano na ang kanta ng init? Ayun na. The sun could come out tomorrow. stage play. Ani? So you gotta hang on till tomorrow. O, di ba? Somewhat Maybe this time they'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. Rain. Friends? Ay, sala. Di ba pala to? Friends! Rain ka. Sabi ko nga rain. Friends! Friends. Late? Sorry. Oh, yan. That's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. Forevermore. I'll be waiting for you forevermore. Ay, ako. O di ba kanta yun ni Sarah Ironimo, forevermore yun? Ayan. So yan yung liche. Ma'am, ano yung nasa likod natin? Yan ang Ay, picture ko. filter! Dahil filter po yan ng rainwater para separate na siya. So leachate, digdi sa left, iniman po itong mga uran, di ba? Pag mauran, drainage system, yan na digdi, naka-filter man po yan. Ang purpose pati ma'am sa itong drainage system na yan, para sa tubig, dahil na magsarap Diretso. sa dam. Iyo po. So ang purpose kayo ng rainwater drainage system na ini, tangaling dahil na po magpatiring sa sanitary Landfill, opo. So dahil na mabasa, dahil na ma-mix duman sa leachate. Sa ECC no, ng EMP, na dapat gaano kalayo yung leachate at yung sanitary landfill sa Waras River. Dapat igwang abutment na 50 meters away from the Waras River.
So this one, from the Liche up to here, I think this is more than 100 meters. So, harayo pa. Pero digdi, malaag kaming vegetation, digdi, para ma-improve mi ining area ini. So, dakulong pa pong gigibuhon. Okay. Plus yung sarupa nga ning DJ facility. Duman sa ibong po, magibo na naman po kami ng Liche para igwan na naman pong water treatment facility. Duman naman po sa ibong, kapag ma-utilize na itong the other side, igwan naman pong Liche duman na treatment facility. Ang Waras River, ma'am, pag nag-overflow, lalo na pag may mga calamity, saro sa mga nagkukos ng flooding. Opo. Dapat pala, kaiba ng tadigi Si Ma'am Eser para she will explain up to where ang water digdi, kung nag-aabot man ang Liche, kung naaabot ang Liche facility. Tawagan ta na. No. Ah. Lipad ka na. Saan ka na? Helicopter na, helicopter. A few moments later. Paabot na si Ma'am Eser, si Mayor Madel nandun sa gilid ng Waras River. Doon kami mag-i-interview. Itatanong natin kung gaano nga ba kalaki yung impact ng Waras River kapag may calamity at sa flooding sa Iriga City. Bojoks! So, kaibanan ta na si Ma'am Esther Almelor ang sa tuyang CDRRMO head. Ma'am, explain mo, gaano kalaki ang impact ng Waras River sa Iriga City, lalo na pag may calamity? Ayan po, ang Waras River po, syempre magsimula dito, connected siya sa iba pang mga barangays natin. So dito po, hindi hanggang dyan lang naman po umaabot ang itong water level po. So sa baba, yung mga flood prone natin, kasama doon ng San Jose, meron tayong mga water level monitoring system. So, yun po, namomonitor natin siya na tumataas siya dun sa may part ng sa may spillway. Okay. Pero other than that po, wala nang affected na ibang barangay nito pong Waras River. You were saying first time mo digdi. Yes po. So anong appreciation mo sa lugar? Sobrang ganda, sobrang linaw. Ayan, so hindi mo mapagkakamalan na may sanitary landfill tayo sa area ng nandito sa may left ko. Okay. First time ko dito, pero yung monitoring team natin ay laging nandito para i-monitor po yung water level, lalong-lalo na po kapag may disaster. Ma'am, tanong ka ba? Sa tingin mo, ilang meters to? Waras to the sanitary landfill. How many meters away? Malayo. Siguro mga 100. Pwede kaya more than 100 meters? More than 100 meters. So this is more than 100 meters. Okay. Yan. And kung if ever na tumaas man siya, siguro ito mga 3 meters lang. Hanggang Mga dito 3 meters lang. siya. Nakaka-surprise no yung linaw, ma'am. Opo, nakaka-surprise po kasi masarap pala ditong mag-swimming. Babalik tayo, magsiswimming tayo! Picnic. So dahil na-surprise ka, ma'am, dito, may surprise kami sa'yo. Yay! Challenge. Hindi. We'll see, let's go! Madulang kita sa taas. Sa taas? Apo, Taas dumaan- tayo! Let's go! Our next victim. Next victim. Excited na rin, nervous. Next victim. Huwag ganun, ma'am, sir. Huwag ganun. Na, porket surprise, bag raid. Hindi ba pwedeng car raid? Ready na si Ma'am Esther kan sa iyang first disaster this year. Sa Muyang, gigibuon ang car raid. Kakalkaluntaan sa iyang auto. Yay! Ano kaya ang yaon sa laog? Kang sasakyan ni Ma'am Eser. Mapagal. Ano ba? Ready na tayo? Mapagal. Harap. 1, 2, 3. Di mo pakali. Ano? Nagsisend to me nila ng message. Help! Send to me. Help! Help! Okay. Naiinom sa laog. Okay, Ate May. Ay, sir. Okay. Unang-una po,
Sa likod daw muna tayo. So, let's go. Sa totoo lang po. So, ready? Nakakapagod po ang ginagawa namin. Pero nag-i-enjoy po kami. Okay. Tingnan natin yung likod. Let's start yung car raid. Woohoo! Bukas na ba ito, ma'am? Wow! Bakit may kambing dito? Mahilig Galing siya sa Santo Domingo? aso. Baka ini na ang pet niya ngunyan. Galing ini sa Santo Domingo, ma'am? Ini na ang pet niya ngunyan. Yay! Adobo! Sarado na pati yung kambingan. Ay, bawal magkatay. Susumbong ka nito. Alam mo ba kung sino amo nito? Si Megs! So, may kambing. Ay, cute to! May kanding. Okay. Ano na Next! sa likod, ma'am? Ano ini? Shampoo, conditioner. Shampoo. Ayan. May sam- Oh. Next. My first aid kit. Wow, talagang talagang disaster. Mayor Madel. Okay, sa laog kita. Sa laog kita, sa laog. So, ito sa loob. Dadadadan! Wow naman. Malinis ba Ah, ma'am? malinis ba ga? May pa-Valentine's Day. Wow! Ano yan, ma'am, sa loob? Ano yun sa loob? Papalo nga daw, kumahamot niya. Panty. Sisi, nagtaka di sa imo. Ani! Shiton man. Cute. Natanggal na daw yan. Sana kasya. Polka dots pati. Why don't you? Ano nga yung kanta niyan? Give me up. Tini wini, polka dot bikini. Aba, may po. Narahiling ko ta. Kasi, Malinig ba ga, ma'am? Uli pa! wow! Uy, may nagtaob. Ang ganda naman, Marid. Okay, ano sa laog? Ma'am, usually tuluyan pag nababakal. Sa inyo Ay, kaya saro. susunod. Ginamit na. Nagustuhan ba ang Valentine's date ni sa imo? Opo. Nakaka-surpresa. Saan pa? Ano pa mga secret na digdi? Wala. Ay, yan na. Ano yan? Ano to? Ano yan? Mukhang kasya na to talaga sa akin. Ano ba yan? Asan yung pantaas niyan? Asan ang pantaas niyan? Baka nandito man. Wow! Oh, pwede na pangwaras. Pangwaras! Pwede nang pangwaras. Tara, punta na tayo sa waras. Pwede. Meron ba ako nito? Oo, di ba? Pero, Magaling dahil- ka kapay! dahil full of surprises kami ni Mayor Madel. Meron pa! Asan ba? Meron pa ba dito? Ano to? Ito daw. Ay! Naglalaro ka talaga nito, ma'am? Barbie! Pero fake po yan, hindi po yan Barbie. Pero ang ganda ng dress Ang niya. ganda ng dress. Hindi po yan Barbie doll. Fake po yan, kaya Barbie. Hindi ko ninaadala, Nay.
Ma'am! Tanong muna. Ako muna. Namimiss mo na ba mag-travel? Sobra. Sige, tingnan natin. Recording. Yes! Walang ground. Wala. Ibig sabihin, Ibig sabihin, she's telling the truth. na miss niya na mag-travel. Okay. Diin mo, mama. Tama ba to? Baka naman wala to, ah. Ome. Sige, ano pang question natin kay Ma'am Esther? Gusto mo na bang pumuntang London? Bakit may sa London? Doon mama niya. Oh. Olivia, doon ka pinanganak. Oh. Yes. Yes or no? Yes or no? Vacation, yes. Pero for good. Not yet. Diyos ko, tapos ako naulakitan kayo ng ground ka ni. Ako na, ay! Ano ka yan? Ha? Yes. Telling the truth. Okay, next question. Ma'am, question. Kung ligawan ka ni Adonis, sasagutin mo. Pakikuhanan ng video si Adonis. Kung sino si Adonis. Adonis. Kung ligawan ka ni Adonis, sasagutin mo. Dapat paranihon tadigdi si Adonis. Dali naman, sanay ka. Dapat ikaw maghapot. Hindi, ba? kung sasagutin, ay kung diligawan ka ni Adonis, sasagutin mo ba? O kaya, pwede ba akong mandigaw? O, ikaw na, pwede ba akong manligaw? Liniligawan yan si Tintin eh. Nanliligaw kay Tintin yan eh. Eh, ikaw naman ang nag-question na mali eh. Ako magtatanong. Ah, sige. Ma'am, pangarap mong maging head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office? Pangarap? Pag naging governor siguro si Mayor, yes. Parang bumalik sa'yo yung tanong. Parang gusto kong ibalik sa'yo yun. Huwag mo na nga yung tanong. Yes na naman eh, dapat mag-no! Oh, yes na naman. O, di, O, hindi talaga sinungaling ang mga taga-Iriga. this is Mayor Madel na. Ayoko niyan. Takot ako sa Tanong lang, kuryente. Napasahan ni Ma'am Esther lahat ng questions namin sa kanya. So, hindi ko alam kung nagsasabi talaga siya ng totoo o tinilay niya yung questions namin. Pero sa totoo lang, hindi talaga sinungaling ang mga taga-Iriga. So, yan. Sana nagustuhan ni Ma'am Esther ang kakaibang date mi sa iya, and also sana naliwanagan din ang satuyang mga paradalan sa si Joke at si Madel kung ano ba talaga itong sanitary landfill kansyudad. Tsaka, ang disaster risk reduction management, di ba? Tamas mapagal. But next time sa vlog, purely naman sa disaster risk management para mas maintindihan kan mga tao. Okay, so abangan po nindo yan. Digdi sa nasa pinakamaugmang vlog sa Rinconada, Camarines Sur. Yes! Si Jokes! And si Madel. See you next time! O sige na, sige na. Kamu na ni Tatin, di pa? Kamu na ni Tatin. Kamu na ni Tatin. Muna. Oh, truth! Truth to! Ratitan, ratitan. Ako daw. Isa na to, nani? Sige na, Malap lang! O naman, nga mo, aputin mo siya, sumabutig siya. Para mahiling ta. Sorry, baka mapamuda ako kayo ni. Ano, apot mo? Malay siya, ano to. Ano, mahapot? O ano, apot, apot. Dapat ako yan. Gagadanon. Ano? Gagadanon mo na eh. Wala akong simbang! May isang simbag.
manggiran. Namimili. Ano ba? Tagutan ka! Takot talaga ako! Promise! Usad sana! Dahil talaga nga niya ako nagsasaksak. Puro usad.